Manila pa yan. Opo. Ako nga medyo nahilo kayo na sa Kasi ating main road kasi medyo baka hopefully pagbalik ng next month o itong month. Opo. Naka-graded eh, mabuti. Oh, so ito daw po yung magiging main road. Itong ano. So ito main road to. Oh, main road. Ano yung sinend mo sa akin? Ito po mga para po ma-aktualan niyo po mismo. Ito po yung main road. Ito yun. Ito po yung mga puno yan. Bakit po dun sa may pandan na yan? Tinuturo niya yung main road. Ito daw po. Yan po yung bandang harapan eh. Harapan. Yan bandang harap ng beach. Ito naman yung bandang likodan ng beach. Ito. Yung maraming buko sa likod. Tsaka mas patag na ang lupa dito sa bandang likod. Titingnan lang po namin yung loteng nabili ni buyer. Ay, Jem, baka may tubig dyan dito kabilaan. Ay. May tubig, may tubig. Ayan. Tabi pala sila ni engineer. Ay. Ay. Ito po yung bandang likuran, ano? Ito nyo, daming buko. Ang kagandahan dito, patag na halos yung lupa. Papansinin nyo. Pwede na kagad kayo maglagay dito ng kubo. Basta ho kayo ay nakapag-down na ng 60,000 and then nalagyan nyo ng bakod yung lote nyo. Pwede na kayo maglagay ng kubo agad.